Ay na. Sige na, bilis. Hi! Hello. Sabi mo, kumusta na kayo? Na ito po, pamangking ko. Ayun na. Anong pangalan mo? Jasmine? Ano may binili sa akin? Ano may binili sa akin laptop? Ayan o. Ayan yung box natin. Bago po ito. Ayaw magpasabi ko ang pangalan niya. 15-inch po ito. i5 HP po ito. Kaya ngayon hindi na ako mahirapan mag-edit po ngayon sa mga video ko. Windows 10 po ito. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung ano, kung gaano pa ako. Actually, ito nabusan ko na ito, in-install ko ng Windows. Pero pinasok ko ulit dahil hindi ko pa ginamit dahil busy na ako sa work. So ngayon, papakita ko po sa inyo. Jasmine, tingnan muna natin, ha? Ang gunting, parang gunting. Yan po. Ito yung ano niya, power cord ng laptop. Charger, power cord. Wow! Dito laptop. Ito yung ano niya, charger po ng laptop. Laptop. Yay, laptop. Yan po. Laptop. Wow! HP po yan. 15-inch po ito, i5. Windows 10. Maganda po itong ano, pwede po itong pang editing. Edit sa ano, sa video po. Mabilis na po ito. Actually, meron pa kaming laptop pero mababa po kasi. Hindi siya ano siya, notebook. So, hindi kaya ng ano, pag nag-edit ako. Actually, nag-edit po ako sa ano, sa cellphone, sa iPhone. iPhone. Yan, dito po ako nag-edit ng ano, mga video ko. Yung mga previous na video ko, dito po ako nag-edit. Ang hirap po kasi pagka sa cellphone. Tsaka hindi lahat nagagawa mo talaga sa ano. So ngayon may laptop na ako, so nagagawa ko lang yung mga gusto ko. Yan po. Yan po. Yan, HP po yan. Yan, kulay na siya. Ito po yung ano niya. Intel Core i5. Yan, HP. So, pwede na po itong pang-editing po sa mga ano, sa mga video ko. Mabilis na po ito. Maganda, malaki siya.
Ito din gusto ko yung malaki yung screen. Yan, buksan natin. Binuksan ko to kagabi, inano ko na yung Windows na inayos ko na. Tapos ininstalan ko ng Filmora po. Yun kasi ang gusto kong software na pang-edit ko po. Filmora po gamit ko. Dati gamit ko po KineMaster sa sa cellphone. So ngayon, sinususubukan kong gumamit na Filmora ngayon. Filmora 9. Maganda po siyang gamitin. Nasubukan ko na po yun. So ngayon yun ang gagamitin ko ngayon sa mga darating ko pang mga video po. Yan. Buksan natin. Ngayon po, kung yung hindi nakakala po kung gusto niyo makita yung specs talaga ng laptop, hindi niyo alam. Ngayon tuturuan ko po kayo. Ito po, kasi hindi ko rin po alam, kaya gusto kong makita yung specs ng laptop. Binigay lang po kasi ito. Gamit muna ako ng mouse ko sa saglit. Kung makita, punta ka dito sa this PC. Pero may computer po tawag dati yan. Sa may computer po. Right click po kayo dyan. Tapos properties po kayo. Yun, dito nyo po makikita lahat. Yung processor nyo, nakikita mo dito yung i5 8265 yung CPU. So 1.6 GHz po ito hanggang 180 GHz. Tapos yung memory niya po is 4 GB. Tapos 64-bit operating system. Ayan, sa Windows po yan yung ito. Vlog. Yung ginagamit ko pong pang vlog pala iPhone, tsaka ito yung mga stand nyo. Ano ba tawag nito? Tripod? Ha? Yan, ito po yung gamit ko. Binili ko lang naman ito dito. 15 dirhams. 150 pesos sa atin. 15 dirhams. Mura lang po ito. Patibay siya. Ito yung ginagamit ko. Ito yung ng cellphone. Yan guys, ito yung gamit ko pang vlog. Yan. Hindi po nakabili ng mic. Pero bala kong bumili na lang ng GoPro. Or may magbibigay daw sa amin. Baka sa birthday ko. Bibigyan ako. Kasi wala namang pera pambili. Yan po. Itong gamit ko. Itong vlog ko. Yan guys. Ito yung binili ko. Yan. Ito yung binili ko. 20. Yung pangalat. Ito yung pinakauna-unahang ginagamit ko dati. Meron siyang pang cellphone. Yan. Pero hindi ko pa nagamit yan. Hindi ko pa na-try yan. Na-try. Yan. China to eh. Madaling mag-China. Hindi kaya ng cellphone. Yan. Kaya bumili ako nito. Ito binili ko, mas maganda. Tapos ito
guys, ito yung ano niya. Ngayon ko lang nakita to. Hindi ko sinubukan to. Tinan mo. Bilog. Yan. Maganda pala to. Magamit natin. Hindi ko pa nagamit to guys. Hindi ko pa na-try to. Kasi ito pa isa. Napapalitan to eh. Ayan. Bit natin baka mawala. Ayan. Ito yung ginagamit ko pang vlog. Ito dati. Pangit kasi ito kaya bumili ako ng malaki. So maraming salamat po yung mga bago po. Yung hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo. Tapos huwag niyo pong kalimutang pindutin po yung ano niyan, yung kampana po niyan para makita niyo yung mga bago ko pong mga video ko na darating po. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin. Maraming salamat po. Bye.